Hi guys! Magandang hapon sa lahat. Alas 3:40 na ng hapon. Apa? Mapa daw si Ila. Hindi. Alito hudan. Ako na sana yung punta doon sa pupuntahan namin. Kaso, sabi ko kay Mama Cars, sama lang kayo. Kasi Oh, sabi ni Sina. Ano lang tayo. Ano lang, huguson na po si Ila. Ang tawag huguson? Ikarga ko lang si Ila. Hindi ko lang si Ila para lakarin at saka Uwang mo bibi. para ano na rin. Uwang mo bibi. Kasi importante kasi yung ano namin lalakarin. Hindi pwede ako lang mag-isa. Uda siya Kaya, ata. sabi ko, Uwang mo sama ka na lang Mama Cars. bibi. Ano lang, kargahin mo na lang si Ila. Para naman ano, Adas. maano natin yung gusto natin gawin doon. Ibuho kami. O kukunin mo na lang. Kasi may importante kasi kaming lakad ngayon. Ayan. Para na rin sa paghahanda sa birthday bukas kay Mama Cars. Yun guys, samahan niyo po kami ngayon. Naghahanda pa po si Mama Cars. Ayun. Ayan. Bilis mo na, bilis na. Hapon na. Ay, hindi pala. Nag-upload pala si Mama Cars. Ayan. Hatin. Ilaw, sa ilaw. Yan ang Natex guys. Yan. Kulay brown yata yung pintura. Sobrang ang liwanag guys. Hi guys, magandang hapon. Papunta kaming remittance ni Papa Ching. Kasi may kukunin kami guys. Papa Ching. Karga lang sa ilaw guys. Sobrang ang tahimik guys, oh. Sobrang gaan ang tao. Sobrang gulay. Ito na kami si Ella, oh. Sa loob na si Papa Ching guys. Wala. Ella. Suot ni Ella yung sapatos niya kahit masikip na. Masikip na sa kanya yan. Hindi, nililanak. Mag-iskan ka diha. Yung diri, meron ka mag-isik. Ayan, magandang hapon sa lahat. Dito kami sa remittance. Sama si Ella. Pipili tayo ng Ella. Ella kanina, grabe yung kawan ang energy. Pag tinanggal ko yung tali ko sa buko, lugay ako. Sabi niya ko, ganda. Pati sa Tagalog, wow, ang ganda. Pati ba sabi yan? Sabi ko, yan sabi ni Ella. Siyempre ako ginipiligan kasi alam ko yung nagsabi niya. Pag-iba kasi sabi sa akin, hindi ako namin Ella. Nasi Papa Ching guys. Doon na siya eh. Sila. Yung tawag ni Papa Ching kasi inugod siya ng tubig. Hindi man na makadungog. Yung tawag ni Papa Ching, hindi naman ni Papa Ching maririnig. Ilan na siya. Hindi na ka ng padung ito. Wala kami. Ayan.
Uwi na po kami. Dito lang yung ano namin dito, purpose. Ako na mo, barbecue. Malungi na. Oo, sila guys. Tara. Sabi nila guys, nice daw. Yung kulay. Nice gulay. Sabi nila nice daw. Yung t-shirt ni Baba sinusuot yung bigay ni Ate Marivec. Paborito niya guys. Paborito niya kasi t-shirt. Ito wag lang yung ano masyadong light na kulay. Diyan kami bumibili ng tinapay kasi masarap tinapay nila dyan. Mang tinapay. Tubig Inday. Kanilang punta lang. Nauhaw sila. Pinilhan namin siya na ano? Biscuit. Tabunan na yung mata niya. Parang uulan guys, so nagmadali kami. Hindi na sana kami tutuloy sa palengke, baka maabutan kami, wala kami dalang payong. Kami sa palengke guys. Diyan si Ila naglalaro sa Batak Kasya. Wala pang pandemic. City Mall. Ko din nabili yung sapatos ni Ila. Okay. Ang bumibili ng sale, so wala na. Bili kami yung atay ng manok guys. Yan lang yung ulamin namin. Salik? Oo. Kana lang kuan. Ikon ka na lang wings o ka ng kuan paa. Kasi daghan ang ba? Masa na yung sinilas ko guys. Kani? Na. Ito may action mo kulit sa itik. Ako ba? Dito. Ito ani ate. Sige. Bye na nila yung dala na kita. Presyo na itlog guys. Oh. Mura lang. Mura lang itlog dito. Yan, manok. Dalawang manok. Bigat. Salamat po kasi mag-get kasi ila. Pila? 49. Hmm. Tara ate. Salamat. Pabili na kami ng ikla. Buwad ay lang kay buwan. Nakapalit buwad. Huh? Yan sa ila guys oh. Wow, daw sabi niya. Dito sa ila naglalaro guys. Wala pang pandemic. Dito siya naglalaro. Patak-patakbo. May mga upuan dito. Wala na yung mga upuan. Tinanggal na. Ito na ako guys. Bibili ako ng
Nakabiscuit na ila kasi wala na siyang stock doon, naubos na. Yan. So, yan lang yung bibilin ko dito. Tingnan niyo mga benta nila dito guys. Mas ang mahal. Yung sound nila ang 179. Yung convict nila 153. Look, abi. Yung labels oh. Convict. Kaya hindi ko bumibili dito kasi sobrang mahal. Maling nila. Sabi guys. Sarap yung ganito guys. Yung tuna. Ito is-bake ko nito. Itrato ko kay iba. Sa kanin. Yan guys oh. Cute. Biscuit. Kasi biscuit lang naman. Picture lang yung version. Ako lang ba yung mamili lang? Dito sa huli yung kukunin. Kailangan natin pa kasi bilis lang madurog. Hindi ako nagsulas guys. Sabi ang hal naman eh. Tapos yun na. Ilang sana guys. Sabi ako kung saan yung klase. Kasi ito nandito. Ito nandito yung price. Wait na tayo guys. Salamat. Yung cashier guys, tinulungan ko siyang sa plastic magpasok na mga binili ko. Kasi, sobrang hirap ng ganong trabaho guys. Yan yung trabaho ko dati. Wala kang bagger. Ito yung magsilid sa plastic. Nanasan ka na papasing. Nandun lang pala. Bumili sa bating ng light bread. Nandun sa bating, oh. Ay, hindi niya makita. Ayun, guys, oh. Kulay black. Bating. Ayan na. Kitang-kita siya, guys. Tara. Nais na ila yung buhok. Ano isang kukan? Kana lang siyang halo-halo. Medium size sa mga parang ma'am. Large. Medium or large. Ako na lang large. Large. Pila ka ba ma'am? Asa ka ang large? Nandun sila guys, oh. Yun guys. Kawatin sila. Yung last week ng sinasabi ng natin. Wait lang sa guys kasi nabili ako ng halo-halo. Kasi dito na ilan na net. Kaya sila kami net ko na makita. Halo-halo na lang. May net sila dito kaso equal na daw makikita. Sobrang bilhin na rice.
Harap na yun. Kahit ito na makapon. Sabi pa lang. Salamat. Uwi na kami, guys. Gabi na, uy. Gabi na, guys. Dilim na. Sila. Ching, guys. Pumili siya ng bigat. Rinday. Hinigawan ni Ila yung pusa. May pusa ko dyan. Yan, mga cars. Yan, maganda yan. Tapos niyan, kain na tayo. Okay, labayan. Si mga cars, maglalabayan. Magtulungin yan. Magtulungin sa akin yan. Maglalabayan ng marami. Tingnan nyo, oo. Isang baril. Oo, di ba? Ang daming lalabahin niya. Yan, lulutuin ko yan. Tapos ito, okay na yan. May kasaring ano yan. Kasi birthday bukas ni Mama Cars, ano kaya handa natin bukas ha? Yo. Ayan, pray na tayo. Hina. Uy. Yan, yan. Ay, madilim. Hina. Stop tayo. Toys. Ay, ano pala natin guys, ano, yung binili namin na ano, tawag to? Atay ng manok. Tapos, balon-balon na. Sabi ni Ila, pag sabi ko atay ng ano, sabi niya, uy, bad yan. Hindi naman siya, ano pala, sa Tagalog nito. Atay ng manok. Mabasa muna na, pero... Hoy, badahaban. Hindi, nabal yung sinibal. Hoy, badaha. Nasa Bisaya, ito yung tayo siya. Yung, Ano kasi yan, guys, yung bad words kasi Bad yan words sa sa Bisaya. Bisaya. Kaya sila, pag nakarinig na ganyan, bad yan. So, ang tawag ng flavor ng manok. kasi, Parang hindi halata. Sige, kaya na. Kain tayo. Box, ako muna. Ako nagluto nito, with love to. Sarap. Lalo, sarap. Kain tayo, guys. Tayo. Yan, luto na po ang ating fried chicken. Fried chicken. Fried chicken. Yan. Yung fried chicken natin. Hindi na rin ako i-eat ang Ayan. Sige. Itay. Nung utang, plate, utang, plate. Ay, see? Yan, balik na po ako. Kasi, kain tayo dito. Hindi pinakain ni Ella yung rice flakes yata yan. I'm Rice back. flakes. Aba. Ayaw ni Ella. Luto na ang ating Iski. crispy. Ayan. Fried chicken. Okay na, okay na. Ito ay iski na fries. Nakautot. Itlog. Itlog Nautot daw. si Ella. Itlog. Chicken in. Utot. Loves. Diba? Diba? Tayo. Tahimik na guys kasi luto na. Iski. Bumili kami ng ilang piraso ng manok para kay Ella. Iski. Kasi si Ella hindi pwede sa atay. Kay badaha. Ay, sa liver pala. Chicken liver. Masama yung tiyan niya guys.
Okay. Ayan. Sarap, guys. Ang tahimik ka. Milky. Hmm? Milky. Milk tea. Milk tea yung lagayan guys, pero yung laman halo-halo. Uy, ano ka? Wala. Sarap. Sarap. Halo-halo is... Oh. Halo-halo is... Unaw sa ba? Iyo, sa... Piling? Piling daw ha. Ay... Is... Akot na. Hmm? Is... Ito. Worst it ay... Ikaw magkaon. Bakit? Uy! Taon na. And this Mama Big ay osen. Ayan. Out how. Ayan. Friend ay Ay. friend Ella. Hindi na. Maraming salamat pala kay Ate Em. Ayan. Binili namin atay ng ano. Ayan. Hindi po kami basta-basta na gumagastos talaga ng pera. Kaya yung mga pinadala nyo sa amin is binabudget talaga po namin yan ng Ginagamit talaga namin sa ng maayos talaga. ginagastos po namin ng maayos. Kasi hindi naman talaga, hindi, ang tawag yun. Sa ngayon, hirap talaga ng pera, di ba? Hirap ng mga ng pera. Kaya yung binibigyan niyo sa amin, pinadala niyo sa amin, ginagastos talaga namin ng ayos para hindi naman kami kayo mag-ano sa amin. Waldas lang, pero yan talaga, pagkain talaga. Yan. Kasi alam niyo naman. Thank you talaga. Ano namin, pinaka-importante kaya yung padala nyo sa amin is pinadject talaga namin. So ayan, so update doon sa kinuha namin sa remittance. So bukas nyo na po malalaman. Ayan, so surprise mo na siya guys. Ayan. Baka tulutan tayo pag bukas mag-happy ako. Sana makapagpaalam si Papa Ching. Ayan, bukas. Ayan. So yun lang guys, ang video natin. Yan. Dito na kami mag-ano guys. Dito na kami magbabay-bye. Kasi Ito ba dyan? Marami pa kami dito. Bye-bye. Marami pa. may Gabi na. sampay pa kami guys. Hamat. Ay. Ayan, maraming salamat sa inyo guys. And sa lahat po ng mga subscribe sa aming channel. Maraming salamat sa lahat po ng mga sponsors namin. Maraming salamat sa inyo. Sa lahat po ng mga Karila family, mga nagmamahal sa amin. Maraming salamat po. God bless sa inyo lahat. Sige na, nautot. Maraming salamat. Maraming salamat sa I-bless pa po kayo ng maraming sa Panginoon. Amen. And good health sa inyo palagi. And More lagi kayong blessings. mag-ingat o more blessings pa sa inyo. Huwag kayong mawala ng pag-asa guys. Laban lang. Bye-bye! Bye. It's what I've been looking for.